Ito. So ito. Or itong tatlo. Reviewin natin yung galaw nila. Mga Aji, kung may nagpipik na dito, no? Kung meron na bang magawa nyo. So twice a day yung gawin to. Mga Aji, re-reviewin natin yung galaw ng mga bago nating gagamba, lalo pa itong mga super na to. Ito, tignan nyo. Ito. So ito. Or itong tatlo, reviewin natin yung galaw nila. Itong tatlo na to. Okay, game, tignan natin. So una natin labas tong itim. Tignan ko kung kumapit na yung gamot, no. Kasi one load na to. So iwan ko talaga kung may kalaban to. Kung wala, alam nyo na, pang vlog, reviewin natin, no. Super na mga gagamba talaga to. Tignan natin sinong mahaba, no. Alam ko naman super talaga tong isa. Size comparison to ang mga derby size natin. Medyo hirap talaga tapatan yung itim, no. So ito hindi na to derby size, hack fight na to. Malikot. So ito medyo kailangan pa ng second dose ng load to. So tingnan nyo to, 0.20 siguro to, 0.18, napakaliit, no. Maliit na gagamba to, pero derby size. Pero wala naman naglalaro ng ganun dito, ganun kaliit, no, na derby. So 0.18 to 0.20 lang to. Maliit na gagamba to. Malaki siya mga Aji, pero sa derby, no, hindi ko pang lalaro yan. So tignan nyo to, may matigas tayong gagamba, no. Ito, maganda-gandang gagamba to, matigas, pang hack fight, no. So, maliit lang naman to, siguro pa good size lang to, alanganing good size, no. Ayan, no. Tigas talaga na gagamba. So ayan, tignan nyo, no. Picture ng mga babies sila, nakailera sila pag ganyan, no. Pag ganyan, picture mo, feel light mo, be. Picture mo, feel light. Hindi. Excessive. So mga Aji, kung may nagpipik na dito, no, kung meron na bang magandang ilaro. So tignan natin to. Tignan natin. So padaanan natin ang heater, no. Wala ka. Okay, nice. Ibig sabihin goods na siya, no. One load mga idol. Goods na to, goods. Okay, certified, tested. Lagyan na natin to. Ibig sabihin pwede na siya panlaro. Ito kay itong itim naman, pwede to bukas kung may kapares, pero tingin ko wala namang kalaban to. Pang bablog lang talaga to. Unless dadayo kami ng malayuan, no, yung malalaking gagamba na. So tignan natin to kung okay yung galawan, no. Dying na yung heater natin. May pangil pa naman to, no.
Yun na. So, grabe, no? Ratatat yung laro na ito, mga Aji. Mabilis. Isa pa nga. Isa pa. Tignan natin kung anong galaw niya. Patay siguro tong heater na to. Okay, mabilis. Okay, mga one load lang naman to. So, testing natin tong isa. Ito, kursunada ko tong payat na to, no? Pero iwan ko, malalabang ko to bukas. Transparent kasi masyado. Malambot masyado, no? Unless labanan nila to ng 9 Gs siguro, ilaban ko to. Pero kung parehas Gs, baka next week. Pero kung next week to, ilalaro ko to next week. Kasi matigas na to next week. Brown na yung paa niyan. Tingnan natin kung certified na to. Kung tested na. No. So, kailangan ko lang naman makita kung nagpipik na sila, no? Kung tumama na yung gamot na ko. Gusto ata na ito, yung buhay na buhay, Okay. So, good shit yung mga gagamba, no? Pag umaambay yung mga gagamba, mga Aji, madali na lang patapangin yan. Kasi, napika ko na kanina bago ako nag-load. Tapos ngayon, tinitignan ko kung medyo alerto na. So, alam nyo naman, Jensen to, no? One load pa lang to mga to. So, kung Jensen talaga, matagal i-condition yan. So, tingnan natin. Naku, tumatalon na yung heater. Okay na to. Pag ganito kasi mga Aji, madali na lang kunin yung tapang kasi matapang na yung gagamba. So 2 days lang to na twice a day mo ihiting to na makakagat siya ng gagamba. Talagang mahirap na patakbuhin to. So may teknik talaga dito mga Aji, paano patapangin to. Yung alert ng gagamba, ewan ko lang kung maano siguro ako dito. Pero tignan natin, ganito yung mga Aji, ginagawa dyan. Para yung alerto ng gagamba makuha nyo. So twice a day yung gawin to. Aray. Twice a day yung gagawin yun, no. So makukuha nyo talaga yung tapang ng gagamba na yun. Saka yung alert kasi nung gagamba, madampian lang siya ng paa. So talagang aalerto na siya. So kahit patay na tong ipagalaw nyo dito, kaagat na to. So try natin ng isa pa. Ito, patay na to, huli na kaagad to. Tignan nyo mga Aji, kung anong nag-iba sa galaw ng gagamba natin. Tignan nyo. Ito, madampian lang ng unti to, papatayin niya talaga to. Tignan nyo. So yun yung nag-iba sa galaw ng gagamba, no. Unting dampi na lang, talagang bibilutan niya na. Kasi nga nasanay siya na ganun na yung may dumampi lang sa kanya, kaagat na siya, no. Buti hindi tinamaan. May pangil pa naman to. So ay, tabi na natin to. Mga tested and proven na to, Okay, what are you doing there? So last one mga idol, last one. Itong matigas na tigre. Tignan natin. No. Mahalaga lang naman umamba siya, no. Ayan, no. Bilis talaga lumaro. Ito yung matigas na tigre, no. Ba't ko inaawat mga Aji, no? Mas gigil kasi yung gagamba pag inaagawan mo sila ng pagkain. Wag yung kamay natin, no. So yun mga Aji, ganun ako magkondisyon, no. So try nyo lang gawin yun, yung kanina na ginawa ko. Twice a day nyong gawin, 3 times. 3 days, twice a day. So ika-4th day nyo ilaban yung gagamba nyo. Ayan, no, gigil na siya. 1 load lang to mga Aji, So isipin nyo may 2 load pa to na kulang or 3 load pa. Nasasalpakan pa natin to, no. So isipin nyo kung gaano katigas na to pag nagkataon. Ayan, no.
Makunat talaga to. Ito yung pinaka-kursunada ko. Kompleto Ricardo kasi, no? May katawan, makapal yung paa, matigas yung paa. So, nasa kanya lahat. Malakas na gagamba. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa pagkukondisyon ng gagamba. So, ito naman mga Aji, ito based on experience na naman. So, pwede magkaiba-iba tayo and iba-iba din naman tayo ng gamot. So, all goods lang tayo, no? So, yun lang. God bless you all and stay safe. Enjoy din kasama yung pamilya. Yun lang. Maraming salamat.